Pag-uusapan natin ngayon ang top 10 pinakamatibay na SUV o sport utility vehicle sa ating bansa, pati na din ang kanilang mga brand new prices na talaga namang namamayagpag sa ating kalsada ngayon dahil sa kanilang kilalang tibay, features at reliability. Umpisahan natin yan sa number 10, Kia Sportage. Hindi pa huhuli ang Kia sa paggawa ng matitibay na SUV kagaya ng Sportage. Isa ang SUV na ito sa may pinakakaiba at distinct na disenyo ng SUV. May pagkakahawig ito ng konti sa Hyundai Kona. Ang kaibahan lang ay ang mas rounded nitong body style. Mayroon itong 2.0-liter gasoline-based engine na may lakas na 153 horsepower at 192 Nm na torque. Front-wheel drive and standard ng sasakyan at may 6-speed automatic transmission. Ang reliability ng Sportage ay may rating na 4 out of 5. Hindi masyado nasisira ang mga main parts nito ayon sa Consumer Reports. Isa nga ito sa masasabi nating pinaka-reliable SUV na gawa ng Korea. May brand new price ito na umaabot sa may kumulang 1.8 million pesos. Number 9, Chevrolet Trailblazer. Noong late 90s sa bansang Amerika, ang kompetisyon sa merkado pagdating sa mga mid-size SUVs ay pagnaghaharian lamang ng Ford Explorer at Jeep Cherokee. Kaya nag-isip ng paraan ang Chevrolet kung paano mapapasok ang kompetisyon na iyon, at ito ay sa tulong ng kanilang Chevrolet Trailblazer. Ito ay 7-seater mid-size SUV na may 2.5-liter to 2.8-liter diesel engine at may maximum power output na 163 horsepower at 3,800 RPM hanggang 200 horsepower at 3,800 RPM. Available din ito sa 4x4 at 4x2 drive at mayroon ding options for manual or automatic transmission. Suwabe ang magiging driving experience mo dito dahil coil spring suspension system nito. Sabayan mo pa ng mataas na ground clearance na magagamit mong pag-akyat sa bundok. At dahil isa sa mga kilalang American car, ang Trailblazer ay may mataas ding resale value. Hindi rin ganong mabigat sa bulsa ang fuel consumption nito at madami na ding available na spare parts sa merkado ngayon. Ang Trailblazer na ito ay maaari mong mabili ngayon sa tumataginting na 1.6 million to 2 million pesos. Number 8, Ford Everest o kilala din sa tawag na Ford Endeavour sa India. Isang mid-size 7-seater body-on-frame SUV na nagsimula noong 2003. Ang figure nito ay hango sa Ford Ranger pickup at ang modelong ito ay idinisenyo para sa pangangailangan ng mga tao sa Asian market. Kaya't siguradong matibay ang chassis nito, mas mura ang production costs, kung kaya't siguradong makikipagsabayan din ito sa merkado pagdating sa presyo. Mayroon na itong second generation mula noong unang labas nito. Sa ating bansa ay mayroon itong 2 to 2.2-liter turbo diesel engine option, power na 180 horsepower at 3,500 RPM at torque na 420 Nm at 2,000 RPM. Available din ito sa 4-wheel drive o 4x2 drive na mayroon ding available options for manual or automatic transmission driving. Ang interior naman nito ay hindi nalalayo sa Ford Ranger pickup. Hindi masyadong sosyal at classy ang dating nito, pero mas improved na ang mga latest models nito at dagdag na rin ng iba't ibang safety features. Suwabe na din ang driving conditions nito, pero kung mauupo ka sa likod ay baka mahilo ka dahil medyo matagtag ang likuran nito. At kung gusto mong makita ang Ford Everest sa iyong garahe, maaari itong mapasayo sa brand new price na 1.7 million pesos to 2.3 million pesos. Number 7, Ford Expedition. Kung gusto mong bumaba sa harap ng iyong workplace o paaralan na para bang senador ang dating, ay siguradong nababagay sa iyo ang Ford Expedition. Unang lumabas ito noong 1997. Ang Ford Expedition ay isang 8-seater full-size 3-row SUV na halos nahahawig sa pickup nitong Ford F-150. Mula noong unang labas nito ay mayroon na itong 4 na generation sa merkado at dati din itong tinawag na Navigator nang ibenta ito ng Lincoln Motors, ang luxury car brand ng Ford Motors. Ang Ford Expedition ay may 3.5-liter V6 gasoline engine at maximum power na 375 horsepower at 5,000 RPM. Kahit medyo malaki ang size nito, ay talaga namang malakas ang hatak ng makina nito. Para ding walang katapusan ang space sa loob nito, kaya't kasyang-kasya ang buong pamilya at pati ang tropa. Luxurious na din ang interior nito at talagang dekalidad ang mga ginamit na materyales sa loob. Ang isang downfall lamang ng sasakyan na ito ay ang malakas na pagkonsumo ng petrol na aabot sa 15 liters per 100 kilometers. Personally, may nakikilala na akong mga mayayamang business owners na bumili ng Ford
Expedition pero hindi sila tumagal sa paggamit nito dahil sa mahal nitong fuel consumption. At ang masaklap pa dyan, ang Ford Expedition ay maaari mo lamang mabili sa presyong 4.4 million pesos to 4.6 million pesos. Number 6, Honda CR-V. Garantisadong matibay talaga at kalidad ang mga sasakyan ng Honda kaya hindi ito magpapahuli pagdating sa mga SUV. Ito ay unang lumabas bilang compact crossover SUV noong 1995 na una namang nakapasok sa North American market noong 1997. Ang platform nito ay hango sa Honda Civic na nilagyan ng SUV body. Mas maliit ito at mas mura sa Honda Pilot at ito ay ginawa ng Honda upang makasabay sila sa kompetisyon sa merkado pagdating sa mga compact at mid-size SUVs. Proven and tested na ang performance ito at talaga namang maaasahan na sa tibay dahil umabot na ito sa 5th generation. Available ito sa 5-seater at 7-seater options at mayroon na din silang diesel options para sa mga taong nagtitipid kagaya natin. Mayroon itong 2.0-liter 4-cylinder 16-valve engine power na umaabot sa 152 horsepower at torque na 300 Nm. Suwabe ang interior nito at sagana din sa legroom at headspace clearance. Dagdag pa dito ay ang high-tech nitong controls dahil ang mga bagong CR-V ngayon ay wala ng shift stick. Ang gear shifting nito ngayon ay push button na lahat kaya talagang feeling mayaman ka pag nasa likod ka ng manibela nito. Sa panahon ngayon ay madami pa ding nagkalat sa daan ng mga older models nito. Isang patunay sa kakaibang tibay at durability nito. Pero kung may budget ka naman para sa brand new ay maaari mo itong mabili sa presyong aabot sa 1.6 million to 2.2 million pesos. Number 5, Nissan Patrol Royale. Kung medyo makapal naman ang iyong wallet ay siguradong magugustuhan mo ang Nissan Patrol Royale. Unang lumabas noong 1951, ang Nissan Patrol ay ibinenta ng Ford Australia sa kanilang bansa at tinawag nila itong Ford Maverick noong mga taong 1988 to 1994. Mabilis naman itong nagustuhan ng masa at kumalat din ito sa ibang European countries at pati na din sa iba't ibang panig ng Asia at isa ito sa mga paboritong sasakyan ng mga tao sa Arab countries lalo na sa pagmamaneho nila pagdating sa mga disyerto. Ito ay all-wheel drive 8-seater SUV, V8 5.6-liter gasoline engine, 400 horsepower at 5,800 RPM at torque na 560 newtons. Suwabe at magaan ang driving experience mo dito dahil sa laki ng SUV na ito. Luxurious din ang interior dahil talaga namang may kamahalan ang sasakyan at dahil malakas ang hatak mula sa malaking makina nito, asahan mo na ding malaki ang uubusin mong pera sa mga gas stations, lalo na't gasoline option lamang ito. Idagdag mo pa dyan ang mga mamahaling spare parts kung sakaling magkaproblema ang mamahalin mong sasakyan. Sigurado naman ang mataas na status symbol mo kung magkakaroon ka ng Nissan Patrol Royale na maaari mong mapili sa presyong aabot sa 3.9 million pesos. Number 4, Mitsubishi Montero Sport. Sino nga ba naman ang hindi nakakakilala sa Montero? Lalo na nang nagkaroon ito ng issue tungkol sa unintended sudden acceleration nito. Pero lingid sa kaalaman ng nakararami, ang Mitsubishi Montero ay unang lumabas noong 1983 at di nagtagal ito ay naging isa sa mga paboritong pampamilyang SUV sa iba't ibang bansa. Bagamat may ilang issue ang umiskandalo sa imahe ng SUV model na ito, ang Montero ay nagkaroon na ng 3 generations sa ating merkado. Sa katunayan ay namayagpag ang sales nito sa Amerika at UK at tinawag pa itong Shogun, habang sa mga Spanish-speaking countries ay Pajero naman ang tawag dito. Ang Montero Sport ay may 2.4-liter diesel engine, 4x4 at 4x2 driving options at maaari ka ding mamili sa manual o automatic transmissions. Mayroon din itong power na 179 horsepower at torque na aabot sa 430 newtons. Makabago na din ang dashboard controls nito, tadtad na din ang mga safety features at maluwag na din ang compartment size, lalo na kapag folded seats na ang last row. Personal ko na ding nagamit ang sasakyan na ito at masasabi kong suwabe ang hatak ng makina nito. Samahan mo pa ng comfortable driving experience. Pulidong-pulido ang interior nito, kaya talagang nakaka-love at first sight sa paningin. Comment lang below naman kung ano ang pinakapaborito mong SUV. Ang Mitsubishi Montero Sport na madalas mong makita at makasabay sa kalsada ay maaari mo nang mabili sa presyong 1.5 million to
2.3 million pesos. Number 3, Nissan Terra. Ang pinakabago sa ating listahan na Nissan Terra ay unang nilabas sa China noong 2018 lamang. Ito ang pumalit sa Nissan Pathfinder na nirelease noong 2005 hanggang 2012. Ang Terra ay inilabas ng Nissan upang makasali sila sa kompetisyon ng mid-size SUVs at ang size nito ay nasa pagitan ng Nissan X-Trail at Nissan Armada. Una itong inilabas sa Asian market at unti-unti na din itong nagkaroon ng sales sa iba't ibang bansa. Ito ay may 2.5-liter diesel engine, 180 horsepower at 6,000 RPM at torque na aabot sa 251 Nm at 4,000 RPM. Available din ito sa 4x2 at 4x4 driving options at maaari ka ding mamili sa automatic at manual transmission options ito. Maganda ang interior design at user-friendly ang mga control panels. Malaki ang kaha nito kung kaya't medyo nakakailang kasabay sa daan kahit categorized lamang ito bilang 7-seater mid-size SUVs. At kung pag-uusapan naman ng budget ay maaaring mapasayo ang isang brand new Nissan Terra sa presyong aabot sa 1.5 million pesos to 2.2 million pesos. Number 2, Toyota Fortuner. Ito na yata ang pinakamadalas kong makita sa kalsada ng Pilipinas. Ibig sabihin, ito na yata ang may pinakamaraming sales pagdating sa usapan ng mid-size SUV sa ating bansa. Ang Toyota Fortuner ay unang inilabas noong 2004 at mayroon na itong 2 generations hanggang sa kasalukuyan. Isang katibayan sa kasikatan nito ay nang manalo ito bilang top pick sa taong 2017 at 2018 ng Autofocus People's Choice Awards. Dahil nangyari ito din ang top-selling SUV sa merkado ngayon. Talaga namang maaasahan ang performance ito at affordable kumpara sa ibang kalaban nito sa market. Mayroon itong dalawang engine options na 2.4 liters at 2.8 liters, manual at automatic transmissions at 4x4 o 4x2 driving options. Ang mid-size 7-seater SUV na ito ay may premium na interior at magandang control panels. Kilala din ang Toyota Fortuner bilang isa sa mga best na family car sa ating bansa dahil sa napakagaan na driving experience ito kahit na mukhang mabigat ang itsura. Mapagkakamalan mong triple ang halaga dahil na din sa poging exterior nito. Pero ang katunayan ay maaari itong mapasayo sa presyong aabot sa 1.6 million to 2.4 million pesos. Number 1, Isuzu MU-X. Unang lumabas noong 2013, ang mid-size SUV na ito ay isang 7-seater na nahahawig sa pick-up nitong Isuzu D-Max at itinuturing na second generation ng Isuzu Altera. Bagamat medyo baguhan sa merkado ang modelo na ito, ang Isuzu Motors naman na manufacturer nito ay matagal nang kilala sa merkado, lalo na sa mga matitibay nitong trucks. Pati na din ang sikat nitong mga mid-size SUVs na Crosswind at Sportivo na talaga namang subok na at matibay ang performance dahil madami ka pa ding makakasabay na ganitong modelo sa kalsada. Ang sabi nga ng iba, basta diesel ay Isuzu ka na dahil siguradong pang lifetime na ang investment mo sa sasakyan. Ito ay may 1.9 liter to 3.0 liter diesel engine, 149 horsepower at 3,600 RPM hanggang sa 175 horsepower at 3,550 RPM. Matipid din ito sa diesel at available ito sa manual at automatic transmission. Ang Isuzu MU-X ay isa din sa mga paboritong sasakyan ng mga artista at basketball players sa ating bansa ngayon. Kadalasan ay sineset up nila ito para pang off-road, pero ang kagandahan pa nito ay hindi mag-o-off-road ang pera mo dito dahil maaari mo itong mabili sa abot kayang presyo na 1.3 to 2.5 million pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!